in-order, ma'am. Wala kayo in-order, ma'am. Ano pong pilido? Ano, ma'am, sa online po kani, ma'am. Oo nga, paano pong pilido Ang yung page ko Yolanda? po, Ibarra po. Ay, wala pa ako in-order, Tapos ma'am. yung ang binigay na ano niya is puro Ibarra. Sino po kayo nag-order? Hindi ba ako marunong mag-online? Ay, ganun ba, ma'am? Hindi pa ako Iloko naman yun. Opo, hindi pa ako Binigay nag- kasi yung ano, yung address niya dito, ma'am. Tignan niyo na. Hindi pa ako marunong mag-online. Wala pa ako. Ay, ganun ba, ma'am? Opo, ma'am. Hindi pa ako nag-online. Hindi pa Ano na lang po, ma'am, yung ano, munting, ano na lang, ma'am. Ito, ma'am! Happy Mother's Day, ma'am! Ito po. Happy Mother's Day, ma'am! Ito po, galing ko sana niyo, ma'am. Hindi lang, ma'am. At least, ano. Para po kayo, ma'am. Teaching me how to feel, showing me my emotions, Yan po. Iabot letting ka me lang. know what's real from what is not. What I've got is more than I'd ever hoped for, and a lot of what I've hoped for is thanks to you. No mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no far from grace can stop me from believing that my love will pull me through. Thanks to you.